Naging brody siya mga chicken. Yung tunog niya parang nagano siya ng sisiw. Ayan. Ready yun for breeding na ulit siya, no? Wala na yung tunog na parang nagano, yung maglilimlim na tunog niya. Ganun lang mga chicken yung gagawin natin. Huwag ka muna maingay dyan. Gusto din niyang mag-shoutout mga ka-chicken. Magandang araw sa inyo mga ka-chicken! Okay, kumusta po kayo dyan mga ka-chicken? Welcome back to YouTube channel mga ka-chicken, no? Ngayon, nandito naman tayo sa ating manukan, no? Para makapagbahagi, makapag-share tayo ng mga simple o konting ideas mga ka-chicken, no? Nandito yung mga chicken, yung breeders natin. Nandito, no? Kita nyo. At may katanungan kasi mga ka-chicken tungkol dito sa ating mga breeders, ano? Tungkol dito sa mga heritage chicken natin. Kung nagbo-brody, ano yung dapat gawin? Ayan. Tamang-tama mga ka-chicken kasi meron ako ditong isang inahin na nagbo-brody siya, no? O, ano ba yung nagbo-brody mga ka-chicken? Sa mga hindi pa nakaalam, ito po yung mga inahin nating manok na nag-attempt o nag-action na maglilimlim mga ka-chicken, no? Yan, makita nyo mga ka-chicken, pakita ko muna sa inyo yung ating inahin dito na naging brooder, no? O, ito dito mga ka-chicken. O, ito siya. O, naging brody siya mga ka-chicken. O, ano ba yung naging brody? Ulitin ko mga chicken. Ito yung mga inahin natin na gano, na naglilimlim. Lalo na dito sa mga heritage chicken natin. Karamihan talaga sa kanila mga chicken ay hindi talaga naglilimlim, ano? May ano lang, bihira na may maging brody sa kanila. Pero ano dapat natin gawin mga chicken? Kasi dito sa mga heritage natin may mga disadvantage yan kung may magbo-brody mga chicken. Unang-unang ano niya mga chicken, disadvantage, ano? Kung may inahin tayo na heritage na nagiging brody, unang-una dyan mga chicken, mabawasan yung ating production sa itlog. Kasi pag ang inahin na manok mga chicken ay nagiging brody na, ay hindi na yan itlog mga chicken. Kaya ano mga chicken, yung gagawin natin, ito, separate lang natin mga chicken. O, ano ba yung pagsiseparate natin? Kailangan muna natin siya iwalay mga chicken o ilagay sa isang kulungan, ano? O, kailangan muna natin siyang ilagay sa isang kulungan para matanggal yung pagiging brody niya. At saka paliguan natin mga chicken. Pagkatapos nating paliguan ay pwede natin itong purgahin para makondisyon ulit. Tapos saka natin ibalik dito sa kanilang sa pagbibreeding mga chicken, no? Yan yung ginagawa ko dito mga chicken. Ngayon ililipat natin itong inahin, ano, doon sa kulungan. Kasi napakalaking sayang mga chicken kung hindi natin yan magapan, ano? Kasi nagbo-brody, hindi na itlog yan. Kaya yan mga chicken, lagay ko muna doon. May itlog pa dito mga ka-chicken, no? Nilimliman niya. So yung itlog mga ka-chicken ng iba nating hen, nililimliman niya. Ayan. Kailangan ko lang kunin ito, ilagay doon muna sa mga ka-chicken, no? Separate muna sa isang kulungan. Kunin ko muna mga ka-chicken. Oh, ito mga ka-chicken, no? Nakuha ko doon sa kanyang pinagliliman. Ayan yung hitsura ng ano niya mga ka-chicken ng brody. Yung mga balhiba dito, no? Aangat, tapos yung tunog niya parang nagano siya ng sisiw. Ayan. Malalaman natin mga ka-chicken kung nagiging brody o naging brody na yung hen natin kung ano, kahit hapon hindi siya lumalabas sa kanyang pag-itlogan at saka hanggang gabi. At
gabi mga chicken, makita natin na hindi na sila hindi maalis sa kanilang paitlogan. Yan. Kaya kailangan natin ma-separate yan Oh, ayan mga chicken, ay lagay muna dito sa kulungan Kasi bukas, kasi hapon na ngayon, bukas sa tanghalin tapat, papaliguan ko ito mga chicken, i-delousing natin para madali siyang bumalik sa kanyang normal na sa breeding form talaga mga chicken na hindi na siya magiging broody. Yan dito lang muna siya sa ngayon mga chicken. Several days later. Oh, ayan mga ka-chicken, ngayon babalikan natin yung ating siniparate na hen na nagiging broody. Ngayon mga ka-chicken, nakalipas na ng 4 na araw simula ng siniparate natin dito o hinibalay muna natin yung nagiging broody na hen. Ngayon, tingnan nyo mga ka-chicken, simula na pagka-brooding niya mga ka-chicken o simula ng siniparate natin dito, yung ginawa ko pinaliguan natin, delousing at saka pinorga na din natin para maging condition siya ulit. Ngayon, ito na siya mga ka-chicken ito na siya. Hindi na siya broody. Ready for breeding na ulit siya ayan hindi na wala na yung tunog na parang yung maglilimlim na tunog niya. Wala na ito. Pwede na natin ulit itong isama doon sa mga kasama niya na breed natin ayan. Ilalagay ko na doon mga ka-chicken Ganun yung gagawin natin sa mga nagiging broody na hen. Kasi pag wala tayong gagawin, always lang siya doon nandoon lang talaga siya pabalik-balik na maglimlim kahit walang itlog yung magiging disadvantage ay magiging kukunti yung production natin sa itlog kasi hindi na itlog yan kung magiging broody. Ito pwede na itong mangitlog ulit. Ayan, balik ko na ito mga ka-chicken. Tara. Ito mga ka-chicken, isasama ko na ito nandito yung mga kasama nyo. Ito yung Hubbard, Hubbard pala nahin natin na ginawa natin yung sample sa naging broody kasi naging broody talaga siya. Timing din kasi maraming nagtatanong din sa atin tungkol sa magiging broody kung anong gagawin. Ayan, ganun lang simple mga chicken. Babalik na natin ito, isasama na natin ulit sa breeding. Ayan. Okay. Again, nakabalik na siya mga chicken. Ganun lang mga chicken yung gagawin natin Napaka-simple lang yung gagawin natin. Nandito sila ang ingay. Ayan mga chicken, sana may napulot kayo na idea sa ating binigay na maingay na. Ganun lang mga chicken yung gagawin natin. Ulitin ko lang kung may magiging broody. Huwag ka munang maingay dyan. Gusto din niyang mag-shoutout mga ka-chicken. Shoutout ka mamaya. Okay. Ayun mga ka-chicken. Mayroong shoutout sa loob. Ganun lang mga ka-chicken yung gagawin natin, separate lang natin kung may magiging broody. Saka paliguan natin at maganda ipurga na din natin para madali silang manumbalik sa pagiging pag-produce nila ng itlog. Ganun lang yung gagawin natin mga chicken. Sana may nakuha kayong idea maraming salamat sa mga sumubaybay. Shout out sa inyong lahat ng mga chicken. At ingat po tayo palagi mga chicken. God bless. Thank you. Ngingay mo naman. Okay. Sorry, it's DJ.